Ayan guys, habang ako'y nag-aayos dito sa aking mga gamis, 'di ba? Ito yung ating kasi inayos ko dahil halos wala ng laman. Ayan yung ating mga garapon, 'di ba? Pare-parehas ang itsura niya na. Ayan, marami na akong ganyan, yung iba pinaglagyan ko ng tuyo. Habang ako'y nagliligpit, dumating yung ating tinapay. Ngayon, nilalagay ko na siya sa garapon. Kasi tuwing Friday is balik nila. Consignment lang kasi to. Ayan. Tapos habang ako'y naglalagay, may napansin lang ako. Itong dalawang to. Itong dalawang talaga itong bidang to yun, di ba? Tingnan niyo naman, kung dalawa yung bibili at nagkasabay pa silang lapag ko at hindi ko napansin, lalo na kung mga anak ko yung nagbebenta. Ayan, nakakasama naman ng loob to. Oh, di ba? Ayan siya oh. Yung naghihiwa, hindi naman dapat kinonsider naman to, nilaki-laki naman to. Oo naman yung makakuha nito. Pero wala tayong magagawa. Talaga ibebenta natin to. Pero na lang kung hindi siya mabili, di ba? Ayan, ito okay naman to. Ito okay to, sulit. Ito medyo manipis din. Ayan. Wala lang, share ko lang. Kaya sa mga dyan, nagpapa-consignment ng mga tinapay, mga nagtitinda, mga nagbe-bakery, ayan. Kasi minsan, 'di ba sa bakery, tuturo ka ng tinapay tapos yung tinuro mo hindi yun yung kinuha, yun yung gusto mo, 'di ba? May ganung moment. Alam mo ito yung nakita mo sa bakery, sa salamin. Tapos ito yung nakabungad, ito yung mga nakabungad. Syempre 'di ba kukuha sila doon sa dulo. Tapos kung paano kung ganito, ito yung nakuha nila. Ang ganda ng expectation mo. Tapos ito yung makukuha mo. Alam mo, dito sa garapon ko, di-display ko to. Tapos, yung mga anak ko naman is iba yung madadampot. Ito yung madadampot. Oh, nakaka-disappoint. Wala lang, natawa lang ako. Yun lang guys. Kunting share lang. Maraming na aga.